A globally competitive graduate and research university contributing to national development. Wow. Researcher, faculty, admin staff, or administrative aides. Dapat ma-inspire tayo ng vision na yan. Kasi lahat tayo merong gagampanan sa vision na yan. Maliit, malaki, pero lahat tayo kasama sa vision na yan. A globally competitive graduate and research university contributing to national development. Leaders have a long-term vision for the future. So dito papasok yung skills natin of, yung sa taas, planning. Sinong nakapag-strategic planning na po kayo sa NCPC? Yes. So, di ba, kada unit, kada college, alam ko meron talagang strategic planning. Kasi isang critical part yan ng mga institution. Ganyan ka-importante yung planning. Alam niyo po ba na ang military, nagpaplano sila yung scope ng planning nila. Normally kasi, para sa mga maliliit na units, siguro tulad namin, tulad ninyo, ilang years po ang planning na pinaplano? 1 year? 5 years? Ang military po, nagpaplano sila for a scope of 18 years. So, ganun kalawak yung planning cycle nila, 18 years. Bakit 18? Kasi gusto nilang masakop yung magiging 3 presidente natin. Kaya 18 years. So, 6, 6, 6. So, ganun po sila magplano. Ganun kalawak yung pinaplano nila. And organizational skills help plan goals and strategies allowing team members to perform optimally. Sabihin po kayo, hindi ko pa naabutan yung Starbucks dati. Ngayon may Starbucks na. Ano pong tingin nyo yung naging problema nung nagkaroon ng Starbucks? Pwedeng maging problema, actually nararanasan na natin siya ngayon. Ano yung problema natin nung nagkaroon ng Starbucks? Parang narinig ko dun sa likod. Traffic? Related pa rin po ito sa planning. Alam niyo po, alam ko sa Kalamba, nandito po, yung sa Kalamba, bago sila makapag-approve ng business permit, kailangan may makita ng restaurant or establishment na meron silang parking plan. Ngayon, what happens sa Starbucks? Di ba, ang laki niya, tapos ang daming tao lagi. Walang parking. So, saan nagpa-park ngayon yung mga Starbucks customers? Maaaring sa Vega, pero ang laki na po ng Vega para doon sa maliit nila na parking lot. So, pumupunta dito sa atin, sa UPLB, sa admin. So, kung alam niyo lang po, medyo marami ng concern, marami nang nagre-reklamo kasi wala silang maparkingan sa admin. At siyempre po, sa office namin yung binabanggit. Kaya importante yung planning. Kasi sa planning pa lang, bago itayo yung isang building, alam mo na kung ano yung mangyayari. Eh yan, naitayo na. Ngayon, nahihirapan tayo kasi walang parking space. Eh, gets po natin yung importansya. Isa pa po, ito nakuha ko po kay Vice President Zamora, UPC Vice President for Planning and Development. Meron pong isang situation sa Mindanao part na lupain ng university na gustong tayuan ata ng kalsada ng national government. Ngayon, yung lupa ay para sa atin, para sa UP system. Ngayon, the problem is, since wala pa namang nakatayo na building doon, walang may present ang UP system plano sa government na maitatayo ng building doon, walang master plan para doon sa lugar na yun. Kaya wala silang mai-defend. Kumbaga, ang laki ng porsyento na makukuha yung lupa na gawa ng kalsada. Kasi,
walang plano. Walang naka-reserve na plano para sa land use na yun. So kahit sabihin natin matagal pa yung 10 years siguro na planning, pero at least meron kang master plan. Ang UPLB po, may master plan tayo, nasa OVCPD. Kapag nag-visit po kayo sa Office of the Chancellor, nasa may malaking tarpaulin po yun, pwede niyo po siyang makita doon. So nandun po ang mga bagong buildings, mga pinaplano ng university for the campus. So ganun ka-importante yung planning. Nakukuha po natin? So, see the future. Next, engage and develop others. Leaders should aim to establish a steady flow of communication, listening and being open to suggestions and feedbacks. Pwede pong pataas ng kamay ng mga administrative staff? Meron po ba? Meron naman po. Ako din po, administrative staff po ako. Under po ako ng administrative staff. Kasi doon sa office namin, normally, yung AO po namin yung gumagawa ng mga tawag dito, yung evaluation para sa mga employees, yung kung na-reach mo ba yung goal mo for this year, so ganun. At karaniwan, nakaka-receive tayo ng feedback. Siguro para sa mga leaders, sa mga tumatayong boss, at sa mga magiging future boss, makaka-receive tayo ng feedback, suggestions, feedbacks. Pero ito pong i-share ko sa inyo, ito po yung itinuturo sa amin doon sa previous company ko bago ako nagpunta dito sa UPLB. Feed forward. Sino pong first time makarinig ng salitang feed forward? Bago po nung first time ko rin marinig yan, may feed forward pala. So feedback, ito po yung alam natin. Giving opinion, judgment, assessment, or evaluation. And not necessarily delivering this with the intention of enabling the person receiving the feedback to move ahead or improve performance. Yung feed forward, providing observations and assessments coupled with a conversation for possible actions for improving future performance in order to move ahead in achieving the person's objective. Siguro ang pinaka importanteng difference nilang dalawa, yung feedback parang nangyari na yan sa past. Binibigyan mo na lang siya ng comments. Ngayon, yung feed forward, progressive. Maaaring nagbigay ka ng konting comments, pero meron kang moving forward statement. So, bigyan natin ng example. Sana magamit niyo to sa future, sa pagsasalita sa mga subordinates natin. So, meron ako ditong conversation, parehas lang, pero ginamitan ng feedback at feed forward. Si Pedro at saka si Juan. Si Pedro yung boss. And then si Juan yung employee. May mag-volunteer ba para basahin? Sige, awa na lang. So sabi ni Pedro, yung boss, Juan, when we met with Agrofertis last month and they asked if we could deliver their fertilizer a month earlier, you said that was fine. However, you were not familiar with all the other products in our pipeline. As a result, you could have not known whether we could meet the date. In reality, our workload was already of capacity, so there was no way we could meet the timeline. Our contact at Agrofertis was furious when they learned later that we could not meet the date you promised. Siguro nagagalit si Pedro kay Juan dahil hindi natupad yung promise nila sa kliyente nila. Ngayon, ito si Juan, sabi niya, I'm sorry Pedro, I will not let that happen again. Tapos, ang sinabi ni Juan. Sabi ni Pedro, please don't, otherwise we may need to record a performance improvement need in your personal record. Siyempre lahat naman tayo, ayaw natin nun, di ba?
Ito yung feedback. Ngayon, anong pinagkaiba niya sa feed forward? Nababasa po ba natin dyan sa likod? Sige, basahin ko lang din. Sabi ni Pedro, remember when you committed to an early delivery for Agrofertis and how it really upset the customer when we missed the date? Sa unang sentence pa lang ni boss, ni Pedro, more on questions. Kasi gusto niyang iparealize kay Juan kung ano yung pagkakamali niya rather than him saying kung ano yung mali niya. Naintindihan po natin? Pinaparealize niya kay Juan kung ano yung mali niya. Yes, and I felt awful about that. Do you think there is a better way we can approach a similar situation in the future? Ngayon, si Pedro, hinahayaan niyang si Juan yung magbigay ng solusyon. Kaya sabi niya, absolutely, I won't commit any dates without approval from you and the leadership team in the future. Sabi naman ni Pedro, while that may work, I really want you to be confident and grow in your responsibilities. So instead, maybe next time just don't feel compelled to agree to the customer requests, etc., etc. Then you can gather all the facts and answer the customer's needs without false expectations. So after magbigay ni Juan ng possible solution niya, etong si boss na sinabi na, oo, tama yung sinasabi mo. Pero ito, idagdag mo rin. Pwede mo rin itong gawin to in the future para wala tayong kliyenteng hindi masasatisfy. And then, sabi ni Juan, okay, next time, I'll make sure I have all the facts. Nag-guess po natin yung pagkakaiba? Yung feedback, yung boss, sinabi na lahat yung mali. Yung feed forward, hinahayaan niyang makita, ma-realize nung subordinate niya yung pagkakamali niya at siya rin yung magsasuggest kung anong dapat niyang gawin para lalong matuto yung empleyado. Okay po? Sana po naiintindihan natin. Malaki po kasing part ng leadership ang communication. So, hindi ko po sinasabing huwag na tayong gumamit ng feedback. Pero malaking tulong din po ang feed forward. Ibang strategy naman. Baka sakaling yung underperforming natin na subordinate, baka mag-perform na. Ayan. A confident leader who displays conviction reassures team members of their authority and inspires confidence in others. Dapat dito lang pala ako. So, confidence is something built, baka bata pa lang tayo. So, may pwedeng makuha natin yan sa family natin, kung paano tayo niraise up ng mga magulang natin. Pero, ang pinaka-key dyan, kung medyo mahihain, kung hindi kayang ipakita yung leader, practice lang. At makipag-ugnayan tayo lagi sa boss natin. Kasi sa kanila tayo huhugot ng confidence. Katulad po ngayon, dahil may basbas ako ng boss ko na pumunta dito ngayon, approve niya yung seminar, so I have the confidence to speak. Rather than hindi niya approve or hindi niya alam na may seminar pala ako ngayon, baka nanginginig na ako sa takot kasi hindi niya pala alam. Hindi niya alam na nandito ako ngayon. The best leadership strategy to engage your team is to empower them by delegating greater responsibility. So, sino po dito yung may mga hinahandle na projects? Meron po ba? So, meron po syempre po maraming mga research projects sa university. And minsan may mga subordinates tayong research associate, university researcher, at minsan bilang mga project leader, nakakalimutan natin i-delegate. Pero tandaan po natin na ang pinakamagandang strategy to engage our team and to let them perform is by delegating them. So bakit ba natin nakakalimutang mag-delegate? Why do people fail to delegate? Ito yung mga dahilan nila. Insufficient time, job is too important to take risk, lack of confidence in subordinates. Ito yung siguro naranasan nyo na, hindi to kayang gawin ni ako na lang gagawa.
ay, dito kayong ako na lang. Control, mina-micromanage natin, subordinate might do a better job. Kaya po napaka-importante na alam natin yung weakness and strength ng mga subordinates natin or kung sino man yung mga nasa office natin. Kung alam kasi natin yung weakness and strength, for example, may Christmas party sa NCPC. And yung Christmas party na yun, nangangailangan ng host, nangangailangan ng performers, at bilang nasa isang research community, siyempre, hindi naman natin lagi nagpapakita yung mga talent natin. Ngayon, kung alam natin yon, siyempre, kaya natin i-delegate. O, ikaw, sumayaw ka. O, ikaw mag-host ha. That's a simple example lang para sa delegation. So, ito yung mga basic steps lang. Decide what to delegate, who to delegate. Actually, alam naman natin to. Minsan, natatakot lang tayo na baka hindi maging perfect para sa mga perfectionists, hindi maging excellent yung isang bagay na project natin. Pero later on, as you plan your delegation and you communicate your expectations, nakita natin yung third step dito, may plan delegation, communicate expectations. So kapag na-relay mo kasi ng maayos yung expectations mo, dapat ganito yan At least meron din siyang outlook kung ano dapat yung output niya. Manage the delegation, recognize, and reward. So yan yung mga steps. Okay po? So after you engage and develop others, reinvent continuously. Great leaders commit to continued growth and refinement through continued education, practical application of skills, and networking both internally and externally. Isa po sa mga bagay na nag-joke sa akin, nag-joke sa akin para mag-resign dun sa previous company ko. Ako po ay nagtrabaho sa Calamba dati sa isang manufacturing company. So sabihin ko na, okay lang naman siguro. So I work with Avon. Alam ba Avon? So kami po gumagawa ng mga produkto ni Avon. Chemical engineer po ako. Ang handle ko po ay lahat ng raw ingredients, chemicals, from environment, safety, lahat po ng related sa chemical. So, yung section po na yun, hina-handle ko. Meron kaming mini warehouse, and ayun. Kaya ko lang naman nasabi, kasi kaya po ako nag-resign. Kasi alam po natin na medyo, tama po na tawag dito, sa private, medyo iba talaga sa government. Pero, nag-resign po ako kasi gusto ko pang matuto. So, gusto ko kasi mag-aral pa. So, medyo nagkaroon mag-analyze ng data nila. Nasa office lang ako. Later on, naturuan ako kung paano gumawa ng lotion, ng lipstick. Pwede niyo pa ako tanongin mamaya, hindi, joke lang. Then, later on, ako na po nag-lead, nag-handle ng mga tao sa raw ingredient section, kung saan po piniprepare yung mga raw ingredients. Yun po yung naging training ko doon. Then later on, nandito ako ngayon, and gusto ko kasing matuto pa. At gusto ko makapag-aral ulit. So, reinvent continuously. At alam ko po, bilang dito sa mga, especially sa mga researchers, yung iba sa atin, alam ko, part-time researcher, part-time nag-aaral. So, pagpatuloy lang natin yan. Meron ako ditong isang example na ipinakita talaga kung ano yung pwedeng mangyari kapag hindi natin ito ginawa. Ayan. So, maging scientific naman tayo. Meron ako ditong chart. Global market share held by Nokia smartphones from first quarter 2007 to second quarter 2013. Sino po nakagamit ng Nokia? So, lahat naman tayo nakagamit ng Nokia, I think.
Kung may mga millennial pala, hindi pala. Yung mga bata-bata, siguro di na sila nakahawak ng Nokia. Pero, grabe po yung nangyari sa Nokia, oh. From sobrang pink, parang lahat ng tao, yan ang gamit. Biglang bagsak. Ngayon, in-interview yung CEO ng Nokia. Bakit gano'n yung nangyari? Ayan. Yan po ang Nokia CEO. Sabi niya, we didn't do anything wrong, but somehow, we lost. Yan yung sabi niya, wala naman silang ginagawang mali. Pero bigla silang bumagsak. At sa isang article po, ang sabi niya dyan, ito yung conclusion niya. Those who refuse to learn and improve will definitely one day become redundant and not relevant to the industry. They will learn the lesson in a hard and expensive way. So take the time to really learn, reinvent. Siguro po yung mga medyo past generations na, yung mga seniors natin, di ba nung pumasok yung mga computer, tinuruan tayo paano gumamit ng Microsoft Word, Microsoft Excel, ngayon nagbo-boom na yung maraming social media. Right now, we are using the Facebook and other social media platforms para ipalaganap or ipakita yung ibang technology na meron tayo. Mag-adapt lang po tayo doon. Kasi pag hindi tayo nag-adapt, pwede po tayong matulad sa Nokia. For example, ang NCPC hindi gumamit ng ibang tool to promote yung mga researches nila. Kung hindi ito nakita sa Facebook, baka later on wala na siyang kumansin. Wala na rin ibang tao, wala na rin ibang farmer na makakita ng mga ginagawa natin dito sa NCPC. So reinvent continuously. Kasi malaking bagay yan. Okay po, so next, sana po naiintindihan natin yung nais kong sabihin sa bawat isa. Value, results, and relationships. Sa Avon, nasabi ko naman po kanina, ang mga, hindi po ako yung gumagawa talaga ng produkto. Kumbaga may mga, sabihin natin mga processor po yung tawag sa kanila. Sila yung nagbubuhat, sila yung naghahalo, kasi malalaking makina to. So imagine kung gano'ng malalaking makina. At gano'ng kadaming mga ingredients yung nilalagay doon sa makina. At, so, nakalagay dyan, leadership is built on a foundation of relationships and trust. Nung bago pa lang po ako sa Avon, yung makikipag-connect po sa mga nandoon, kasi ang Avon po medyo matagal na. So yung mga nagtatrabaho po doon, 20 years na, 30 years nang nasa kumpanya, at alam na nila yung ginagawa nila. Kapag nag-implement ka ng improvement, napakahirap. Especially union pa. So napakahirap talaga. Pero, doon sa isang project, what I did is, to really go dun sa workplace nila, be on their feet, dun sa pinaka-platform nila, at tulungan sila kung paano yung ginagawa nila. Nagre-record ako ng data, pero at the same time, tumutulong din ako. Nakikipag-usap, paano nyo ba ito ginagawa, and later on. Later yun, nung ginagawa ko na yun araw-araw, nakita nila yung persistency, nakita nila yung determination, and somehow, may na-build na connection, may na-build na trust. Ganun po siya ka-importante. Leadership is built on a foundation of relationships and trust. Good leaders take the time to network and build relationships in and out of the workplace. So, hindi lang po dito sa NCPC, pero maganda may mga connection din tayo sa labas ng NCPC. Kaya nagpapasalamat din po ako na kilala ko po si Jasper. Kasi kung hindi ko siya kilala. Kasi medyo ang alam nating relationship, yung medyo romantic relationship.
Relationship sa mga katrabaho natin. Diyan papasok yung mga connection. And lastly, dun sa leadership skills natin, embody the values. Anong tawag dito? Ano pong slogan ng UP? Honor and excellence. Tama po. Sabi po ni Dr. Monsod, former senator nga ba siya? Winnie Monsod. Sabi niya, before excellence, honor. Pwede siguro na kuna yung honor bago yung excellence sa slogan ng UP. May ichichika lang po ako sa inyo sa office. Sa office kasi namin doon. Pag yun na lang po yung kwento, ikinuwento ko ha. Meron pong isang kinukwento lang din naman nila. Meron po tayong isang boss. Lagi niyang sinasabi, kayong mga korap na kayong lahat, mga korap talaga kayong lahat. Huwag natin isisiyan sa gobyerno na sila lang ang korap. Lahat tayo ay korap. Sabi niyang ganon. Tapos, kaya niya yung nasabi, kasi, paano mo ba ginagamit ang oras mo? Puro kayo merienda ng merienda. Binabayaran tayo ng government. Kada minuto, kada oras, binabayaran tayo. Pero anong ginagawa mo? Nagpi-Facebook ka, nag-YouTube ka sa oras ng trabaho. Kaya kayong lahat, mga korap kayo. Kasi hindi mo ginagawa ng tama ang binibigay sa iyo ng publiko. May mga kumiti, may mga nakaralit. Before excellence, honor. Sabi ko nga po sa inyo, nandito ako ngayon para i-motivate kayo. Huwag na po tayo magmerienda na mahaba-haba. Biro lang po. Siguro, alalahanin natin yung bawat gawain natin. And to really appreciate yung trabaho natin na ibinigay sa atin. Mapapalad po tayo dahil nag-work tayo sa government. So let's use yung public funds wisely. When you communicate with your team, they know whether or not you are passionately engaged in being the leader. Leadership is a choice that only you can make. Yung isang picture natin, integrity. Isa pa po sa reason kung bakit ako nag-resign sa company ko dati ay dahil sa boss ko. Formerly, yung dati kong boss kasi, bago napanlan kasi siya, ay taga UPLB din. So, graduate siya ng UPLB. So, medyo nag-connect kami. Nung pinalitan na siya, medyo nabago ang buhay namin sa area namin nung nasa Avon pa ako. Kasi, meron siyang mga sinasabi. For example, dapat ganito tayo, gawin natin to. So, ginagawa naman namin. Tapos, makikita namin siya, hindi naman niya ginagawa. Sabi niya, gawin mo to. Sumunod ka sa mga patakaran. Pero siya, hindi naman niya ginagawa. Nasaan yung integrity? Kaya po yung puso namin, ang mga kasamahan ko po kasi sa office, mga taga-UP din. So, dalawa kami graduate ng UPLB, yung dalawa graduate ng UP Diliman. So, yung puso namin na gustong mag-aklas para dun sa boss namin, medyo nag-uumapaw. Pero later on, so what we did, hindi lang naman po ako yung nag-resign. So, sunod-sunod po kami.
Isa yan sa mga naging dahilan kung bakit nag-resign ako from the previous company. Kaya, i-honor po natin yung mga boss natin ngayon at pumapalad tayo kasi ang values ng university ay honor and excellence. Okay po? So, yun yung una nating part, leadership skills. Ito yung mga kaya pa natin i-hone through planning, see the future, engage and develop others. Sana po natutunan natin yung feed forward, feedback, reinvent continuously. Huwag po tayong matakot na matuto pa ng ibang bagay. Hindi lang po yan pag-pursue ng master studies, doctorate. Pero magbasa po tayo ng libro. Siguro, dyaryo, malaking bagay pa rin po ang dyaryo. Marami tayong matututunan sa dyaryo. At wag po nating i-miss yung mga ganitong opportunity na binibigay sa atin ng institute, yung mga seminars. Value relationships and trust. Importante po yan. And lastly, embody the values. Honor and excellence. Okay po, may break ba? Gusto mo ba mag-break? Water break bago po ako pumunta dun sa second part? O tuloy na natin? Tuloy na? Bawal magmerienda. Bawal magmerienda. Nasabihan po kasi ako ni Jasper na may merienda daw. Pero anyways, since ayaw nyo magmerienda, hindi, gawin na lang natin to. May papagawa lang po ako para hindi naman kayo masyadong antukin habang nagdi-discuss ako dito. Survival po ito yan. May papagawa lang po ako. Ito ay yung makakatulong din naman sa atin. At related din sa leadership ng bawat isa. So, siguro magbilang na lang tayo ng 5. 1, 2, 3, 4, 5. Sige po, sir. 1. Sir, 5. 4. Lahat ng uwan. Sige po. 1, 2, 3, 4, 5. Ano po tayo? Mag-grupo-grupo. Hindi pala. 1, 2, 3, 4, 5. Real mo na. Yung mga one dito, one oh. Tayo, one. Wala, one. Nasaan po yung number 1? Number So, yan po, habang nagmimerienda,
Basahin ko po yung situation natin. You have shorter with 3 friends for the holiday trip of a lifetime across the Atlantic. The skipper and crew have been lost whilst trying to flight the blaze. Much of the yacht is destroyed and is slowly sinking. Your location is unclear because vital navigational and radio equipment have been damaged in the fire. Your best estimate is that you are many hundreds of miles from the nearest landfall. You and your friends have managed to save 15 items undamaged and intact after the fire. In addition, you have salvaged a Foreman rubber life raft and a box of matches. Your task, ito po yung gagawin natin as a team. Your task is to rank the 15 items in terms of their importance for you as you wait to be rescued. Place the number 1 as the most important item, number 2, and so on. Yung 15 po, yun po yung hindi pinaka-importante. Okay po? So ang sasagutan na lang natin ay yung number 2. Step 2, your team ranking. Huwag na po tayong mag-individual ranking. So team ranking na lang po. And then mamaya, ibibigay ko sa inyo yung experts ranking, yung Coast Guard ranking, manggagaling po yun sa akin. So sagutan po natin yung step 2. Irarank po natin sa pinaka-importante. Para po sa hindi nakakaalam, ang sextant ay isang instrument used in navigation. Sextant is an instrument used in navigation.
Last 2 minutes po, last 2 minutes. Last 1 minute po.
Okay, paki-finalize na po ng mga sagot natin. Po, yan po yung step. Step 3. So, pakilagay po yung sagot. Ito, babanggitin ko dun sa step 3 ranking. Then, after po nun masabi ko, pakilagay na rin po ng difference dun sa step 5. Para po malaman natin yung scores nyo as a group. Ano po? So, okay, game na? Final. Final ratio. Again po, bawal po mag-question kung bakit ganun yung ranking. Ito po ang experts ranking galing sa Coast Guard. So, wag po kayo magtanong sa akin kung bakit ganito yung ranking. Okay, so, una, a sextant. Anong ranking dyan? Sa number 1, anong ranking? 3, number 2, 6, number 3, 6, number 4, 6. Ang sextant po, based on Coast Guard, ay number 15. Hindi niyo po siya magagamit kasi walang compass or other relevant tables and maps. So, 15. Next, shaving mirror. Ano pong number nyo dyan? 12, 5. Mataas-taas yung 5 dito. Number dyan, bawal na magbago, uy. 4. Hintay lang natin, para naman may suspense. Uy. Number 11. 10. 4. So, congratulations po sa mga naglagay ng mabababa kasi number 1 siya. Of all the items, the mirror is absolutely critical. It is the most powerful tool you have for communicating your presence. In sunlight, a simple mirror can generate 5 to 7 million candle power of light that the reflected sunbeam can even be seen beyond the horizon. So, alam niyo na po, pag nag-outing kayo ngayon, na-stranded kayo, magdala kayo ng mirror. Okay. Next, a quantity of mosquito netting. Ranking. 12, 8, number 14. There are no mosquitoes in the middle of the Atlantic Ocean. And the netting is useless for anything else. Next, a 25-liter container of water. 2, siyempre mataas to. Number 3, vital to restore fluids lost through perspiration. A cake of army rations. 4, 3, ito po ay pagkain, so mataas din, ay mababa din. 4. This is your basic food intake. 4 siya, 4. Maps of the Atlantic Ocean. 5. 13. Hindi nyo po siya magagamit kasi hindi nyo alam kung nasang part kayo ng Atlantic Ocean.
Magreklamo po kayo sa Coast Guard, ha? A floating seat cushion. Cushion. Number 9. Useful as a life preserver if someone fell overboard. 10-liter can of oil gasoline mixture. 15 to 8. Ang tama pong sagot ay number 2. The second most critical item for signaling. The mixture will float on water and can be ignited using the matches. Yes. A small transit, alam na po natin ngayon, no? Kapag na-stranded kayo sa sa Scarborough, so alam niyo na po. A small transistor radio, number 12. You would be out of range of any radio station, walang signal po doon. 20 square feet of opaque plastic sheeting. Number 5. Can be used to collect rainwater and shelter from the wind and waves. A can of shark repellent. 10. One bottle of 160% proof rum. Grabe naman ito, 160%. 11. Pero ang nakalagay po dito, pwede niyo po siyang gamitin for antiseptic kapag nagkaroon kayo ng injuries. So, 15 feet nylon rope. 8 could be used to lash people or equipment together to prevent being washed overboard. 2 boxes of chocolate bars. 6. Number 6, your reserve for food supply. An ocean fishing kit with pole. Number 7, food supply pa din. So there you go. Paki-subtract po dun sa naging nyo, and then paki-add. So wala pong negative values. Kapag in-add nyo po siya, absolute values lang lahat. So paki-add po as absolute values. Makikita po natin dito kung sino po ang mabubuhay at kung sino ang mamamatay. Sino ang nakapag-apply ng leadership skills? Yun pala. Okay po, sino po nakascore ng 56 pataas? Wala po ba? Binabago pa. Binabago pa po yun. Sagot dito sa number 2. Okay na po, na-add na? Okay po, 56 pataas, taas kamay. 56 pataas. Teka, nagko-compute pa. Number 1, ano pong score? 89. Number 2? 4. Number 4. 52. Number 3? Ano po score number 3? 71. Yung number 5? 76. 76 din yung 1. So, hindi ko na po papatagalin. Ang mabubuhay lang po ay yung nakascore ng 52. Sabi po dito, dehydrated and barely alive. Seasick, hungry, and tired. Pero nakaligtas. The rest po, pasensya na po, pero mamamatay po tayo kapag na-stranded tayo sa middle ng Atlantic Ocean. Okay, sana po may natutunan tayo
survival. So, nakakain na po ba ng lahat? Okay na po? So, let's continue. So, winning through leadership character. Yung second part po natin, medyo maiksi na to, pero still, ito yung pinaka-importante. Character. Leaders are responsible. The best leaders don't blame others. It is about being accountable for actions and outcomes. Especially sa mga leader, hindi lang yung outcome mo yung accountable ka, pati yung mga ginagawa ng mga subordinates mo. Ano ba yan? Ay, sorry. Please pala, sorry. Thank you po, sir. Ulit po, leaders are responsible. They don't blame others. Accountable siya. At hindi lang po para sa sarili niya, pero para sa mga nasasakupan niya. Kaya alam niyo po, sa office namin, kasi kami yung mga forefront, nasa frontline, security, UHS, kahit sabihin natin, kumbaga medyo yung mga tao ay medyo nakakalat kasi sa buong university. At yung isang tao lang na makagawa ng hindi tama, for example, isang UPF na hindi gumawa ng tama at hindi labag sa dapat niyang gawin, apektado pati yung buong unit, buong OVCCA. And as leaders, accountable kami doon. Okay? Next, respond with courage. Practice taking action. Great leaders always initiate. Sabi nila, courage is not the absence of fear, but courage hindi po yung absence of fear, but the will to face that fear. Hindi po sinabing matapang ka. For example, meron kang ahas dyan at natatakot ka. Fear po yun. Pero pag nilabanan mo yung takot mo, courage yun. Hindi po nawawala ang takot sa may courage. Pero yung mga taong matatapang, courageous, sila yung umaharap sa takot nila. Practice taking action. Ito po, applicable sa atin. Especially sa lahat naman, researchers, administrative staff. Let's practice taking action. Ako po, hindi ako naniniwala sa time management. Kasi ang time, tuloy-tuloy lang yan. Hindi mo yan kayang pigilan. So, hayaan mo lang mag-flow yung time. Ang kaya mong i-manage, yung actions mo. Action management. Ang time kasi tuloy-tuloy lang yan. Pero yung actions mo, kaya mo yung i-manage. So let's manage our actions. Let's practice taking action. Great leaders always initiate. Ang isa po sa pinakamahirap gawin, magsimula. Magsimula ng isang bagay. Tingnan nyo, pagkagising natin sa umaga, anong pinakamahirap gawin? Bumangon. Diba ang hirap magsimula? Pero pag nagawa mo na at nagtuloy-tuloy ka na, bumangon ka na, nagtuloy ka na sa buhay mo, mas madali na. Pero kung meron kayong mga initiative, meron kayong mga projects, yung start is always the most difficult, most critical part. Pero later on, when you started it at nasimulan mo na, mas madali na later on. Okay po? Leaders respond with courage. Kahit mahirap yung simula, gagawin nating madali. Expect the best. The future has not yet been written.
it is written by leaders. Many people in the world see events as they are. Leaders are different in that they see things that could be, and the future they see is always a better version of the present. Very true po ito sa sports. Sa basketball, sa volleyball, sa football, sa soccer. Kapag lamang ang kalaban at masyadong malaki, kapag nalalamangan, ang mga coaches bilang leaders, siyempre magpapawal niya ng timeout. Kasi ayaw niyang makita yung mga players niya na ma-downgrade. Yung character nila maging mababa. Yung moral nila maging mababa. Kaya yung coach, ibubus niya. Yung leader, ibubus niya yung mga subordinates niya, yung mga players niya. Para makita, ano bang gusto niyo mangyari? Gusto niyo bang maging champions? Gusto niyo bang maging best? And as leaders, as coaches, tayo yung unang dapat makakakita nun. We expect the best. And hindi lang sa mga katulad ng sa sports, pero in our failures, sa mga projects na hindi nangyari, sa mga projects na, alam niyo yun, walang magandang results, take the key learnings, kung ano yung mga natutunan mo, and move forward. Huwag ka nang mag-dwell sa past. Just take in the key learnings dun sa mga pagkakataon na yun, sa mga na-experience mo. Still, expect the best. Hunger for wisdom. Yung kinaibahan nito dun sa kanina, dun sa reinvent continuously, yung hunger for wisdom, ito yung makukuha natin sa ibang tao. It takes humility. Pagpapakumbaba, humility talaga. Especially, for example, ako po, nung nasa previous company pa ako po yung pinakabata sa mga hinahandle ko po sa section namin. So, sila, mga matatanda na sa akin. And, I always learn from them. Minsan nga, sila pa yung kapag kinakausap ko sila pa yung may mga hugot sa buhay na may matututunan ka. Lalo na yung mga edad, yung mga medyo senior na po. And takes humility. And part yun ng leadership character. You hunger for wisdom, hindi lang sa boss mo, maaaring sa colleague mo. Kapag meron kayong planning, always respect the opinions of others. Dahil makakatulong yun. Be open to input, new ideas, contrarian opinions and views. Establish a network of counselors to call on for their advice and wisdom. Okay po? Hunger for wisdom. And lastly, think others first. Pagiging selfless. Sabi dito, nakalimutan ko lang kung sino yung nagsabi nito, pero I think it's the CEO of Google. In every position of leadership, leadership is always and everywhere a moral act. Every leader takes the lives of other people in his or her hands and takes actions in various ways that affect people. Para po sa mga may pamilya na, sa mga tatay, sa mga nanay, bawat desisyon po nila, ang iniisip nila, mga anak nila. Tama po? Kasi alam nila makaka-apekto yun sa mga anak. Bilang mga leader ng pamilya nila, bawat desisyon nila na critical, pinag-iisipan talagang mabuti. Kasi alam nila na makaka-apektuhan yung mga anak nila. Ganon din po sa atin. May it be a simple decision to a big one. Let's think others first. Let's think others first. In one of the speech po ni Mother Teresa, may 2 points lang siya na sinabi.
Una, kilala naman po natin si Mother Teresa. Ano po? Kilala natin? Sabi niya doon, know your people. Know, kilalanin natin. And number 2, love your people. Yun lang po yung sinabi niya. At ano pong gusto nating sabihin doon? Really connect, really build relationships. Think of your subordinates. Bawat action po natin, may naaapektuhan tayo. May it be simple or hindi, may naaapektuhan po tayo. Think others first. Simple illustration lang po ito of how to think others first. Boss drives employees, ang leader coaches them, depends on authority, leader on goodwill. Ang boss nananakot, pero ang leader dapat nag-generate ng enthusiasm. Says I, ang boss, pero pag leader ka, tayo. And so on and so forth. Magsasummary na po ako. Ano pong nagpalubog sa Titanic? Ano yun? Sige, may nga. Ano yun? Iceberg. Iceberg. Doon sa movie, nakita nila yung iceberg, ano? Pero ano yung hindi nila nakita? Yung ilalim. Ayan po, picture ng isang iceberg. The iceberg represents your leadership. The 10% above the water is your skill, and the 90% below the water is your character. It's what's below the surface that sinks the ship. To summarize what we have tackled this morning, leadership skills, ito yung kakayanan natin to see the future, have a vision for our life, magplano, engage and develop others, makipag-communicate, reinvent continuously, mag-aral pa, matuto, value results and relationships, makipag-connect, build communication, build trust, build foundations of relationships and trust, embody the values before excellence, honor. At lahat po ng ito, nakita niyo yung mga initials? Serve. At alam ko po ito yung ginagawa natin as a public institution. Service. We are serving the people through our skills. Pero ang mas importante, the leadership character. We should hunger for wisdom. It takes humility to hunger for wisdom. Expect the best, even in setbacks or failures. Accept responsibility, be responsible in our actions. Respond with courage. And syempre, think others first. Hawak po natin sa mga kamay natin ang future ng mga susunod na generation. You should have the heart. Ang corny po, no? Heart. Pero tandaan po natin, sabi nga kanina, ang nagpalubog sa Titanic ay yung ilalim na part. You should always have the heart. Ito yung character natin. Ito yung kung sino tayo. At huwag natin yung kakalimutan. What people see, our skills, nakikita nila yan, gaano ka kagaling, yung mga skills mo sa pakikipag-communicate, kung ano-anong mga skills, nakikita nila yan, pati ang winning mo, sa success na natama mo, nakikita nila yan. Pero ang hindi nila nakita sa ilalim ng iceberg ay ito. Ito yung bumuo sa character mo kung sino ka ngayon. Your failures, your setbacks, your doubts, your hard work, your character. Ito yung bumuo sa'yo ngayon. And to end this seminar, so ito po yung iiwan ko sa inyo.
na sinabi din po ng isang leader ko sa akin. Your skills can bring you at the top, but it is your character that can keep you there. So thank you po. Again, if you need any concerns regarding safety and pollution, kami po ang may handle ng chemical waste. Magkakaroon po ang OVCCA ng seminar on chemical waste management, specifically for laboratory aides and technicians para po ma-equip sila on proper disposal of chemical waste. Isa pong malaking issue yan ngayon dito sa university. So, sana po maka-attend yung taga-NCPC, especially their laboratory aides and technicians. Mangyayari po yun sa May 20. And yun po, above all, let's have a good heart for our work, for our people, for our family. Again, it is our character that that will really sink the ship. Kung ano bang ship yan na papunta sa atin. So, again, ito po yung mga references, good books, Heart of Leadership, Becoming a Leader People Want to Follow, and Win by Jack Welch. So, thank you po. Thank you. May question po dito. Nagbigay ko ng questions yung mga remote attendees natin. So, sasabihin ko po para marinig din nila. So, si Sir Cecilio Manzo II, sabi niya, what do you think is the best way to lead effectively despite of having members that are always into competing with your system? Thank you for that wonderful question. Livo, based from what I've learned sa lahat ng na-experience ko, ang isa pong sa pinaka-importanting binabanggit sa amin ay yung why, kung bakit natin ginagawa yon. Kapag naiintindihan po nila yon, then pwede nating i-connect kung bakit ganun yung system natin. Ano ba yung why? Bakit natin to ginagawa? For example, din po sa previous company ko na sinabi ko kanina, we are, kasi alam niyo naman po yung Avon, tama po? And we are working for the Avon ladies. Yung mga nagtitinda po ng produkto. And our boss will always say that bakit ba natin ito ginagawa? It's for the benefit of those who are depending on us. Depending their income on us, itong ginagawa natin para sa future nila. Ano ba yung why? Dapat maintindihan nila yun. Then later on, ito yung system natin, ipaintindi natin sa kanila. And, yun po. I hope nasagot. Another question naman from Miss Gabrielle Mayben de Guzman. How can aspiring leaders encourage their team members to be more proactive and participative without giving the impression of being authoritarian? Without giving the impression of being authoritarian. Nung nagsimula po ako sa OVCCA bilang bago, ang boss ko po, si Vice, tsaka isa pong doktor din, ang naging training ko po sa kanila is, sa konting panahon na nasa kanila ako, what they did is they connect with me. Kinilala muna nila ako. Later on, nung nagbibigay na sila ng mga dapat kong gawin, I accepted it na, gagawin ko to. I mean, hindi siya authoritative na dahil boss ko siya, gagawin ko to. Pero dahil may na-build na connection, may na-build na relationship, that's how important you engage and build relationship with your people. Kasi doon naman talaga kapag nakakapagbiruan ka na with your boss, kapag nakakapagmerienda ka na kasama sila, yung nakakausap mo ng normal. At alam ko naman kung naisip nyo yun. Minsan, kapag nagbigay sila ng isang utos o ng isang proyekto, madali na para sa'yo. Kasi meron ka namang na-build na connection.
And hindi lang naman po dapat ang boss ang nakikipag-connect. Dapat pati po tayo. Learn to appreciate them. Baka overwork na siya, baka marami na siyang ginagawa. So learn to understand them. So yun po, build relationship with them. Thank you po. Yes, sir. Sana madali lang Hello. Kasi, di ba, we've discussed the skill set of being a leader. And I personally believe that aside from having the skill set, is a major factor in how you identify your strategy as a leader is depending on the dynamics of the team. And sometimes when need arises, we have to impose, or some other people imposes, yung strict or tough strategy sa pag-lead. Helpful siya especially dun sa mga, for example, dealing with stubborn employees o di kaya imposing sort of discipline sa team. Pero sometimes, hindi na siya matter of perspective, it has become their character. So, ang tanong ko, from a perspective of an employee, how would you deal with leaders, kumbaga aggressive leaders, yung mga ganung type of leaders as an employee? Paano mo siya, how to deal with that? Thank you po sa magandang tanong na yan. Naranasan ko din po yan sa previous company ko. Aggressive and Pero, ito, hindi ko naman ito natutunan sa university, hindi ko natutunan sa kung saan pa man, pero natutunan ko sa mga magulang ko. Na una, respeto. Na kahit gaano pa siya ka-stricto, kahit gaano pa siya ka-dragon, or kahit gaano pa siya alam niyo na yun. Number one, respect. And honor. Katulad din ng sinabi namin kanina. Then later on, kapag mayroon ng, siguro kung may nakikita kayong, ay ito medyo foul na to. Medyo, hindi na to tama. Siguro pwede na tayong mag-speak, siguro sa HRDO natin, or may evaluation ba tayong ginagawa. Di ba sa mga estudyante, may evaluation sheet para sa mga teachers? Or kayo mismo, mag-volunteer kayo to speak with your boss. Sir. And with, yung may respeto pa din. Wala namang bagay na hindi nadadaan sa mabuting usapan. Yun yung masasuggest ko. Huwag niyong kalimutang may respect pa din. Dahil nakarating yung boss natin dyan, may pinagdaanan din yan bago siya nakapunta dyan. Siguro naranasan niya din yung mga nararanasan mo ngayon at ina-apply niya lang. Ngayon, pwede mong baguhin yun, kausapin siya. Sir, di na applicable yan ngayong panahon na to or anything. Pero huwag niyong kakalimutan, respeto. Turo ng magulang natin. Sana nasagot ko. May question pa po? Sana po, yun nga po, wala namang questions. Thank you po ulit. Sana po, sabi ko nga po, sana na-motivate, na-inspire, at na-encourage po ngayong araw. Maraming salamat po. So, napakadami po nating nakuha kay Engineer Altoveros and definitely, I think, na-motivate po tayo dun sa mga sinabi sa atin ni Sir. So, in line with that, we would like to award, let me read the citation, award the certificate, National Crop Protection Center, College of Agriculture and Food Science, University of the Philippines, Los Baños, awards this certificate of appreciation to Engineer Christian Paulo C. Altoveros, for sharing knowledge and expertise on the topic Winning Leadership Strategies in the Workplace, held at the NCPC Auditorium on 6 May 2019, given this 6th of May 2019 at the National Crop Protection Center, CAPS UPLB, signed by our NCPC Director, Dr. Hil L. Magsino. Sir.
So 2-in-1 po yung magiging link sa atin ni Sir. Bukod sa leadership, yung ating waste management, dahil si Sir ay ang ating pollution control officer ng UPLB. So this will not be the last time. I hope that we will be seeing Sir Altaveros. Thank you very much, sir. So thank you for all the attendees, particularly the on-site and of course our remote attendees for attending this seminar, and we would like to see you again on another series of seminars that will be brought by the National Corporate